Gabi pa to naka-idle ah. Bagay kung hindi naman sa'yo ang truck eh, hindi ka naman na owner operator ah, kahit magdamag kang mag-idle. Wow! Stressful, maiisip mo. Lalo na dito lang sa loob ng truck, para kang nakakulong ba. Ay nako. Guys, good morning. Ayan. Alright, magluluto muna tayo ng almusalin natin. Yes! Isa tayo ng mga gulay-gulay ba? Sabi nila, breakfast is the most important meal of the day, kaya kakain tayo ng almusal. Yes! Mga leftover. Pang 36 hours ko na ngayon dito guys. Wow! Reset na ako. Ako, matumal yata ang tracking. Mga leftover ko. 36 hours reset na naman tayo sa karsada. Matumal ang tracking ngayon. Papasko pa naman. Ay nako. Ganyan lang. Pag sama-samahin mo na dyan yan. Tapos magsasaing pa ako mamaya ng kanin. Nakakainip minsan guys eh. Nakakainip magantay. Ay. Kaso kung wala naman silang load na ibigay sa'yo, wala ka rin magagawa. Kailangan mo magantay, patingga. Yun pa naman yung ayaw na ayaw ko, yung nag-aantay. Mag-drive na ako ng mag-drive, huwag lang yung nag-aantay. Kasi nakakainip yung nag-aantay guys eh. Kasi siyempre wala kayo ba nakikita eh, dito ka lang sa loob ng truck eh.
So mangyayari, lahat ng stressful maiisip mo, lalo na dito lang sa loob ng truck, para kang nakakulong ba. Ay nako. Kape tayo guys, kape. Black coffee lang ako, walang sugar. Iwas muna ako sa sugar. Kasi this coming December, siyempre may mga handa-handa, Noche Buena. Papapakain tayo ng mga matatamis. Yan, meron tayong ano rito, uulamin mamaya. Meron akong broccoli, tapos yung linuto ni Mrs. na igato. Ayan. May atay yan. Tapos may leftover akong isda kagabi. Sinama ko na yan. Kumbaga sa ano, painit lang ginawa ko rito. Painit na lang. Siyempre yung mantika na ginawa ko, pinang ano ko ito, para kunting healthy. Yes! Pagkatapos ko nito, mag-pre trip tayo mamaya sa baba. Babayin natin. Kaya pupunta na tayo sa truck stop. Kasi mula nung nag-deliver ako dito sa customer na to, hindi pa ako umaalis eh. By the way guys, andito tayo sa St. Louis, Missouri ah. Dumating ako rito ng petsa 3 ng gabi. 4 kahapon, maghapon ako dito. Nag-deliver ako kahapon dito ng ano, ng umaga. 4 ng umaga, alas 5 ng madaling araw o umaga. Ngayon mag alas 9 na lang pitsa 5. So from 3 ng gabi, 4 kahapon, 5 na ngayon. 36 hours na ako mamayang nandito. Preset na yan. Alright guys, ayan. Luto na yung pagkain natin. Almusal muna tayo. Gawin natin ng sliced bread na 3. Ito lang naman yung inaalmusal ko guys eh. Kahapon nagkanin ako, ngayon hindi tayo magkakanin ngayon. Kaya less carb tayo ngayon. Ito lang yung carb ko ngayon. Tinapay na yan ang carbs ko ngayong maghapon na to. Kasi kahapon kumain ako ng kanin eh, para iwas yung paglaki ng tiyan natin. Ganito lang. Sayang. Tatlong sliced bread. Tapos vegetables yan guys ha. Broccoli na may itlog. Tapos bahong kong karne yan. Kain tayo. Bago tayo mag-start ng trabaho natin.
Malapit na naman ng Pasko. December na ngayon guys ha. Pilipinas, nakaka-miss ang Pasko ron eh. Hindi ka maboboring eh. Diyan ang mga tropa. Inuman, patak-patak, share-share. Dito sa Canada, wala, bahay trabaho ka rito eh. Iba dito sa sitwasyon dito sa Canada guys. Tutusin boring dito sa Canada. Trabaho, uwi ka ng bahay, matutulog. At pagkatapos, gising ka ng umaga, biyahe ulit. Kumaga sa yung social interaction mo dito sa mga kapwa mo tao, mga kaibigan, boring talaga kasi walang ganun katulad sa Pilipinas. Siyempre, andyan yung pamilya mo, sila lang talaga magbibigay sa'yo ng kasiyahan mo. Tapusin ko lang to guys. Pababa tayo at mag pre-trip. Alright guys, let's go. Ikot tayo. Check natin ang truck. Okay. Maruming si Cortapia. Kailangan magpahugas. Hindi naman kasi nila hinugasan. Sila eh. Hindi naman nila hinugasan. Okay. Tanggal pa. Check natin ang gulong. Tapos nasa tama pa. Nasa tamang level pa. Malinaw-linaw pa eh. Wala pang 2 linggo naman ito bago nung napa-change oil tayo eh, kaya malinis pa yan. Alright, tignan natin ang mga kasukasuhan ni Cordaps. Ilalim, kahit paano wala naman tumatagas. Yan ang gusto ko sa truck ko na to eh, walang natagas. Kaya lagi ko tinitignan eh, baka mamaya may safeage yung singaw. Doon mo malalaman sa ilalim yan eh, pag may tagaktak. Marumi lang talaga. Yung mga puti na yan na nakikita natin guys, ito yung salt na nilalagay sa karsada, tumatalsik dyan para sa ganun eh matunaw yung snow. Coolant natin, kulang puno pa. Yan, tama pa sa level. Malamig talaga, sagat sa kamay. Okay pa to.
inspectionin natin ang ating unit kasi yun ang importante. Ito parang may singaw pagka ano, papapalitan ko na rin yan kasi ito yung parang sa coolant to itong tubo na to, connected to sa coolant. At saka ito yata yung sa may radiator, angat papunta rito. So far walang problema, gulong okay. Alright, mga ilaw-ilawan natin. Marumi, magpapahugas tayo mga lude. Hugas tayo ng truck pagka may pagkakataon tayo dyan. Alright, ilaw dito. Masakit yung windshield. Sa baba ilaw. Alright. Gawan natin ang gawin ang ating trabaho bilang truck driver. Simple lang yung trabaho ng repair papitik-pitik lang sa gulong report pa, pero magpapadiesel na tayo niyan. Okay. Nagawa na natin ang trabaho nating pre-tripin mahigit gabi pa to naka-idle bagay kung hindi naman sa'yo ang truck hindi ka naman na owner operator kahit magdamag kang mag-idle. Alright, ilaw sa taas ni Kong Tapia, ayos. Tara guys. Woohoo! Lamig. Start natin ang truck. Oh, alright guys. Sakit sa tenga. Sakit sa tenga yung lamig. May windshield Ayan. Ito, ang message ng dispatch ko. Okay. Sabi niya, ang pick up ko daw sa Kansas. So mula rito sa kinalalagyan natin o kinaroroonan, which is St. Louis, Missouri, papuntang Topeka, Kansas. Ilang oras ang biyahe? 5 oras, bali 309 miles, 309 empty miles tayo. Naghintay tayo rito ng 36 hours o reset. Tapos 300 miles tayo tatakbo. Ngayon, Webes pa lang ngayon guys. Bukas pa ang pick up. Mag-aantay ulit ako. Kasi 5 oras lang ang drive. Mamaya mga bandang alas 3, which is 9:30 ngayon dito. Alas 3, alas 4 andun na ako. Hintay ulit ng magdamag. Tulog ulit. Tapos yun, kinumagahan. Hindi ko pa alam kung anong oras ang pick up ko kasi ang sabi dito, ipapadala ko yung details ng load mo mamaya. Basta pumunta ka na ron, sabi sa akin. Ang daming nasasayang oras.
Ay, wala tayong magagawa. Hindi tayo makalipat-lipat muna kung gusto nating lumipat dahil nga dito sa powerless na to eh. Parang sakal sa liig. May mga customer din naman sila rito o hawak ang powerless dito sa Winnipeg, pero ayoko yung mga iba. Kasi yung isa galing na ako doon, tapos yung iba marami ako nababalitaan. Kaya parang ayaw kong pumunta sa kanila, kaya pinagtitiisan ko rito. Basta importante ako sa lang sa isip ko sa tuwing sasahod, wala man masyadong kikitain, hindi man malaking kikitain, basta importante makabayad tayo sa truck. Yun ang number one eh. Basta monthly kang nagbabayad ng truck, pasasaan at pasasaan ba yan, kundi matatapos ang truck na yan. Tsaka na siguro tayo lumipat, subukan natin ang flat deck. Kumbaga sa ano eh, pwede naman nating subukan lahat. Ayan. But anyway guys, thank you for watching. Hanggang dito na lang muna yung video vlog natin. Kita-kita tayo sa susunod na video natin. Pipick up tayo doon sa Kansas. Pupunta tayo ngayon ng Ontario na naman. Sana hindi masyadong ma-snow at walang problema sa karsada, hindi madulas. Ingat kayo lagi dyan. Thank you for watching. Peace up. Bye. Lakai Trucker.